Report to the PNP within 24 hours or I will order the entire armed forces and the police to hunt for you. Rinaldo Parahinog, alias Andong, the mayor of Osamis City. Nova Princess Parahinog Chavez used to be the wife of, I think, Colanco. Yung poster boy doon sa blandi-blandi pa ang buhok. Humarap din sa PNP chief ang vice mayor ng Osamis City na si Nova Princess Parahinog. Handa raw siya at ang kanyang amang alkalde na maimbestigahan matapos lumutang ang kanilang mga pangalan bilang konektado sa drug lord na si Herbert Colanco. Umaksyon si Carlo Castillo. Higit kumulang sa isang oras na nag-usap sina PNP Chief Ronald De La Rosa at si Osamis City Vice Mayor Nova Princess Parahinog. Paglilinaw ng vice-alkalde, kusa siyang bumisita sa opisina ni Bato at hindi siya pinatawag o ipinaaresto. Liliwanagin ko lang, nandito po ako para magbisita. At the same time, naghatid po tayo ng mga accomplishment reports ng City of Osamis sa anti-criminality program na kasama po ang local police ng Osamis. Magugunitan itong 7 ng Hulyo. Pinangalanan ni Pangulong Duterte ang 3 personalidad na kabilang sa drug triad ng bansa. Ang isa rito, konektado kay Vice Mayor Parahinog at sa ama niyang si Osamis City Mayor Aldong Parahinog. And the other one is Herbert Colanco. He is also inside the prison. I was informed that he is the son-in-law of the mayor of Osamis, Aldong Parahinog, and is the husband of the vice mayor, who is the daughter of Parahinog. He is also one of the identified members of Coratong Baliling. Hindi direktang sinagot ni Vice Mayor ang pahayag ng Pangulo, pero handa raw silang makipagtulungan. I would like to believe na iba yung statement niya. No, there was a national issue and a certain person, a certain name na nasa parang matrix ba yon, and then we were connected as a family. Mahirap pong magsalita ng salita lang. Mas gusto namin na through action because yung prinsipyo po ng pamilya namin. Ayaw namang kumpirmahin ni Parahinog ang koneksyon niya kay Herbert Colanco. It's in the PNP na, it's kay PNP chief, so I'd rather na hindi ko na po papapangunahan, no? Kasi nasa kanila na po yun. So hindi po pinakonfirm or dinadeny kung may kayo connection kay Mr. Colanco? Again, hindi ko talaga mapapangunahan yung mga hanggang doon na muna. Handa rin daw siya at ang kanyang ama na humarap sa anumang investigasyon. Sakaling kasuhan sila ng sinuman, haharapin din daw nila si Pangulong Digong. Sakaling ipatawag sila sa Malacanang. Carlo Castillo, News 5. Kamo mismo, sa tanan ng operasyon na ito. Adik, na maligya, ranit, tanahon na bisang yun, ipamonitor na ito. Pagkinsa itong tawanan na maligya. Kita mismo mag-radio ng mga tawanan. Hindi na nga pag-unsay at pag-watong nila. Basta lala na mo dipinsa na kung sa pag-watong ng mga tawanan. Dahil nangausik kinabuhi. Makita nyo sa TV. Pero sa itong syudad, wala ito nahimua. Ngano, di ta gusto maabot ta diyan dapita. Kay usik kayo ang kinabuhi sa tao, usara kabuok.
daghan ang namawili pa ninyo bisag inana mo nga pagkatao mo nang wagi na to nahimuha. Pero niya na tani mao nga punto. Kung anaa paghihapoy mga tao nga magtago mamaligya nga dili mo kuyog sa atong programa, ilan ang tinuyuan kay ngano. Humana man tamang hangyo, nagtuktok, naghangyo kaninyo nga magtinabangay ta. Muna ang gahing ulo nga magpadayon paghihapon ug pamaligya kamo gyud makatabang. Ug sila dili mo kuyog nato, pasayloon lang tadaan kay himuon gyud nato ang atong angay nga himuon. Kaysa madaot ang kinabag-ang usamisnon ug labi na ang mga opisyalis sa syudad. Kaya nakataya ini kitang mga usamisnon, kita kinabag-an ang nakataya nini kaysa maguba lang atong syudad, maguba ang mga opisyalis, madaot ang mga opisyalis sa pila lang katawo nga mga gahig ulo nga dili kuyog sa atong programa. Muna kamo kay makatabang namo. Pila ra man atong pulis, pila ra atong mga kapitan. Dako na atong dakbayan sa Samis. Muna, kanang 20,000, inyo na madawat. Kung kamo makahatag, kung kinsa ng mamaligay nga nagpabilin, ayaw mo kahadlok, bisa pag kinsa, bisa pag mayon siya, parinte nako, pag umangko nako, paruhinog siya, usami siya, kung sa apeliduha. Nga may bawaan ninyo, nga namaligya sa inyong barangay, bisa pag unsa sa minlakiha, itugan ninyo, kung dilim nyo kaya dakpon. Ipakita na ko ninyo, unsa na siya nako pagdakop, kuyog sa itong kapulisan. Kung di siya patuo, padulong mo pinusilay para humantan-tanan sa itong problema. Kaya nasayon ko, ang nakadaot, ang bayo sa akong administrasyon, kanimang palibot ako, dool sa akong dughan. Kaya nagpabilin kahit ulo, mamaligya lang yapon. Pabilin siya, mamaligya. Kami ang kontra. Kay mo na gipaabot na sa mga katawhan sa ako, kana mga tawhan na mayor, mo gyapon gahig ulo na maligya gyapon. Pasensya gyud sila kay dili di ko mila. Pag umangko na ko sa parente na ko siya. Kay sa sakripisyo ang siyudad sa Samis, masakripisyo ang akong administrasyon, akong pagamayor, dili na nako natanahon sila. Minsan pa ng mga tawana. Dool man ako na redugan unsam lala. Kung mapabilin sila silang pagkagahig ulo. Kay ang kinabag-an sa Osamis ang akong gidipindihan nga dili madaot, alabi pa ang mga sumusunod nga mga kabataan na musunod nato sa tundakbayan sa Osamis. Kay nganong palabihon talaga ng pila ka tao. Muna'y atong putigbabaw din sa tundakbayan. Nga matarong mo ato ipakita nga kitang Osamis nun kaya na to, wadoon na butanga. Kaya na to mabuhi ta nga tinarong ang pagkinabuhi. Muna'y pinaka-importante siya. Maghangyo ko ninyo, tinabangay kita. Kamo mismo makatabang nako. Ayaw mo kadlok. Prangka ko ninyo. Ayaw mo kadlok. Kung doon na may mamatikdan, nga dool sa kundugan, nga naagya po na pabili pamaligya. Kay kamo gay, dako ikatabang sa kuha. Kay di na ko kayag ako lang ang maglantaw. 51 ka barangay ta. I have also my own share of study pod nga di po ko kaduol. Kanang murabag kung naamagay ko nabati nga kahiubos. We have this program with PDEA na nag-start man gid ni si RD within the region. So with this barangay clearing program na nga gi-estudyuhan gyud nato to cut the supply, the demand of the supply. So mo na nga we will be starting the barangay clearing in the next few days. Alani before ko ni sulod, I talked with Hepe and we are waiting for PDEA. So we will start one barangay for this kaning sa pushers
users. And then while we are clearing barangay, there will be kanang mga enforcement, no, kaning na yung mga of course we naman nagsige mang pang-raid si Hepe diri atong kapulisan, but that will be reinforced by PIDEA also.